Yosef, puti na petuguting oran. Ay, sana pinmitura na ako mong kilda. Parang mapatlo ding parusang giyay ni. O, o na po kasi awari himit dahil power kasi ana pa kasi kaning duldul. O kaya rin kompenyo ni rin kandila. Binayak ko yung gulot bale. O baka kasabi kay Eman. O, ita pa mong kandilang darala ko. Anay kakuyad pa belo, mami tawit siyang matday tangapi. O kaya nang Eman. Lok na nga ni bakod, kaya ni ka pa, ala ko suluhan ng makanyan. Nasa ako, ikang magsilbing sala, ning ka na ako madalong dumabye. Aslagan mo ko puso, ano makanyan, ay, hanap pangalala, may kainik. O makalan may kwaiting dyan, Diyos ko, pekitarokan ko pa. Adwang 10 minuto kung minisip ka rin, okay. Ay, tidya kunyarin, kaya ba't nga 20 minuto. Yung burina, lakwan kitang darala akong kandila ka rin, baka nita, kabang brown na, katin yan sulo. Kabang makaluklok kay Kem Barkon. Ala, pago mas dali mong lulam king banwa. Pakiramdaman ni Biyong ningangin. Wanay kay, mga bigla-bigla kami, patse dudul-dul, mga pakirot ko. Nano-nano pa mong lulwal king balungos ko, patse, mabibigla ako. Ay, peksing kabayo, ako makanyan. May linay kang tayeman, palgigitan. Bungalya pa mo yung papakalang kibala na makalakabunto. Nasa lesen na kayaman, nandiyan ka ng gagawan, Diyos ko. O paminsan-minsan, yeman. Mangulangot siya, kaya i-roll yun na kayong taliri na, kaya pitik na kako. Yung muli lang sabihan ka nito, makialong niya. O yakong game na ako man. May inspire ko kasi itang patalasas ng Carmina Villaruel. Itang, sige, saman siya ng makanyan. May maklip man yung palisting-ting, saka kumain yung kitulok ka rin balagbog ko. O kakanya, penagal kay Eman. Sa show yung matarling, bala mo ko na siriya makita at ball. Ro, yan ay tulok ko, ako may matao kayong makanyan. O kaya linibya kayong bali, tapos kay Madalong Dom, sinalik ko tsaka retang lele na rin tapayan. O tamahalawa na karakal ba nga ka rin na pokuran? O kaya tikyan kaya kanyaning bolang kilog bali. May nga takot ako kasi matuling nga niya kahit kayong panimanman ko, wala talagang sulog, itasawa. At ikya pa mong laing lagayan. Pota, sa lubsugan keking kusina, kaya di ko nga sa pungan ko laryo to, kaya sa kondo, ay, Diyos ko, magimbal ko, mga patilis na ako na naman. Malabot ko pa mo natural, kasi yak pa talaga kayap dungos Okay, neto nang oras sinila, basi kaya pa rin nakit, bala marugupo sa akong ngingyaw ka rin, kakayaos kaya. Balak pa mo, pinyaksak na rin katawa na karitang tapayaw na ningalayo. Lokong jablos, ako magbabala kaya. Subukan mo kung lundagan at paslan suso, tayo na kang ngud-ngud king burak ka kumakanyan, mga hari ka kamarima. Ay, may busit ko, binuli ko, inaos na ako na kay cellphone ko. Bah, ano makanyan, datingan mo ko, trikuan mo ko, anong makanyan. O makanano, menos ang nakumaan itong keka, pila ng oras, ay nakaparinakit. Bala, may kabisang patukala, kumakanyan, jablos ka. O kaya, anak ng anang migmasala. Sinalikot ko kaya tang lalan ni Katri, o kaya, ni patutod ko, anak ano? Ni patutod siya kano, kasi kano, paninapa na ako. Makabordes ko kano kingarapa na kahit pera ko sa patsyahay. Ako makanya kaya, kalastad mo taga na. Sinayang ming oras ko, sinayang mong jaldo ko, ako makanyan. Sana minyanong na kami mong monkey-monkey, Gigi, po Robert, o kaya ginawa kaming burarola, ako makanyan. Ay, ako kaya makanyan, mabati ka kayo panimamang ko, kapapaki. Nungaling lapirisan da kautang hanggang mga paluwa aking dusa, ako makanya kaya. O kaya kanyan, may glowbat na ako cellphone, o nang isto mo'y taksi, ako never nga kasabi. O panay ako mong manya dyan tawad, anay pa harakal talugigi, may isa ko baterya. Bahalo mo yeman, talagang, kabubwisit ko talaga. Itang halulu mo na nga didismaya na ako. O, bala mo may ngalisang-lisang no, pakabalangkas ding nguyat na kayong bunto, kanya may katukanepin man. Swiyap ang umibayin. Wamin unay bunto, kanyang linawan niya king sepo puna ng imana. Sasawa na ako. Balo yun po tamisan. Akit yun ako mo, makabulag taking lande. Kaya nakmanis na ako, kaya nilibaran da ako rin niknik, po rin lango. Kaya data nakataring soko, ay teklarara. Milets mo nga, miyango bie. Sa kaning pangamate, mela sa kapuso. Ano makanya, no? Sa tingnan pamagat ni pelikula itan pusong lasak. The Milets mo nga story. Okay, tabalo.